camera yun eh. Gusto na maganda yung laptop nila eh. Sirain natin. Wala muna yung sisira. Copy. Sabi ko kung kaya. Uy. Uy, binabaril si ano. Ito na, dito na sa wall. Ito na. -1 lang dito sir, baka magsabi. Sinilip niya ako eh. Oo. Hinanap niya ako eh. Oh, spotted. Watch out dito baka inaano tayo. Hindi mo pa ako natamaan eh. Ganun ba yun? Kapili tayo diba? Nagalit kayo. Nakaganon kasi siya. Nakatutok na ako, bigla lang nakaganon. Oo, nagtaas siya. Nakaganon siya eh. Kaya ako nag-alinlangan akong tumayo. Tapos tinututukan ko siya. Eh nung parang lumaban pa siya, doon ako Di ba sinugot ko na? Binira mo rin. Ha? Oo. Binira mo rin. Kasi sa isip ko, wala naman tumatama sa akin. So, go pa. Teka. Medyo malayo ito eh. Kasi 2 feet, 1 meter, di ba? 8, 9, 10. Oo. Wag na. Bibigyan lang natin. Ha? Kasi dapat. Oo. Malapit. Bali, eto. Diba, yan ba? Dalawa kayo, dalawa ni Jeep. Sa bagay.